Senyoritas y senyoritos. Kung si Russian President Vladimir Putin, one of the most powerful leaders in the world with the nuclear buttons at his disposal, kung, baga, kung gusto niya talaga na gamitin ng, ng nuclear missile against uh, Ukraine and that will trigger the third world war then that will be the end of the world that's how powerful Putin is but it seems that even Putin ay takot sa international criminal court so if uh, Putin is afraid of the international criminal court what more for a former president of a third world country na ni isang kutiting na nuclear nuclear bomb or ballistic missile meron what more for former president Rodrigo Roa Duterte na hindi na nga president si Putin a president ng first world country with uh, Uh, na Kahit papano, if you go to to Russia, may marami rin mahihirap. Pero Russia is a rich country pa rin because of its uh, power and uh, historical uh, control of uh, many parts of the world. And yet, takot siya kay uh, sa ICC. And what more pa kaya kay President Rodrigo Roa Duterte. So we are uh, asking, we are telling you this we are giving you this analogy and telling you this uh, comparison because po uh, very my interesting development na nangyari uh, this week kung saan po Putin has decided not to attend the BRICS summit in South Africa po na very important po itong BRICS summit because as as you well know, uh, Putin is strongly getting isolated in the world community. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung mga, yung mga hatapang halalaki statement nila Remulia, nila Marcos, nila Duterte, nila Bato, nila Bongo na na we can stand on our own no country can intervene in the Philippines hindi na nila pwede iulitin yung colonization that's that's uh, that's full BS po bullshit because uh, even Putin ngayon na-isolate na siya yung NATO countries galit na sa kanya yung Amerika galit na sa kanya yung uh, yung yung uh, Asian countries na allied with America galit na rin sa kanya the rest of Europe kahit yung mga neighbor niya sa Eastern Europe na mga dating uh, sa Balkan states na dating uh, dating mga satellite countries ng uh, occupied uh, Russia yung USSR uh, galit na rin kay Putin and they are they are giving aid to Ukraine so even Putin is finding himself get his word getting smaller every day the same thing na nangyayari according to senator Laila De Lima kay President Rodrigo Roa Duterte kay Sara Duterte kay Bato at Bongo. Their, wo their words are getting smaller every day dahil sa might and in uh, rich of the 123 member country na International Criminal Court or ICC so Even Putin is trying to court uh, uh una syempre andyan pa rin sa kanya yung China, andyan pa rin sa kanya yung North Korea, andyan pa rin sa kanya yung Iran and he's trying to court the the African countries and he really needs to attend the BRICS summit jan sa sa August pero inanunsyo ng Kremlin or ng Russian government na hindi na niya ito a-attend sa itong meeting na ito sa Johannesburg, uh, Johannesburg in South Africa. Dahil nga may mga may mga plano dyan na mga local officials and local law enforcers to arrest him. Kasi po yung uh, yung South uh, Africa is part of the of the itong uh, uh, meeting place nila in South Africa it is part of the of the ICC uh, group of countries na that respect and that are duty bound to implement the arrest warrants issued by the ICC and Ah uh, paulit-ulit po natin in several vlogs na kino po natin yung kaso ni ni Duterte dito kay Putin. Kasi si Putin na issuean rin rin po ng arrest warrant for crime against uh, humanity. So, sabi po ng mga officials dito sa Johannesburg, ah uh, wala po silang choice sa uh, dahil po uh, part sila ng ICC but to arrest Putin. Although hati-hati po yung mga official doon, but obviously Putin doesn't want to take the risk. Kaya, inanunsyo na po ni Johans, uh, uh, Johannesburg uh, President Cyril Ramaphosa na uh, hindi na daw mag si Putin at uh, ang ipapadala niya, ito na lang si Russian Foreign Minister Sergei Lavrov. At uh, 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 and Putin regrets Kwan being absent na sa very crucial meeting dito sa BRICS sa uh, summit kung kasaan kasama rin yung mga bansa that are friendly pa rin to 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 Russia to include China pero itong India kasama rin pero hindi medyo nag-aaway-away na rin ito pati because of the Himalayan border nila sa uh, uh, sa China so pero okay naman ang India sa Russia at saka itong Brazil so kasama-kasama sila yan so Putin really needs this summit pero uh, he he decided not to attend so because of the imminent arrest by uh the South African country officials so nakikita nyo na klarong-klaro na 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 kahit si Putin ay you know they, they he respects and he acknowledges the power of the ICC kasi ito po ang uh, ito po ang dapat natin tingnan yung ICC okay yung ICC is an international body okay parating inuulit inu sinasabi nila ni nila Soldier Soldier Menardo Guevara nila nila even si President Marcos nila Remulla nila at uh, Duterte at saka ni nila Bato na walang army ang ang ICC. Walang walang uh, walang unlike, unlike, yung United Nations, meron siyang uh, meron siyang mga uh, United Nation forces na coming from uh, member countries na pwede niya dalhin sa anuman lugar na na humingi ng tulong o anuman lugar na member country ng UN na may problema. So meron siyang meron siyang force armed forces to send there na mga volunteers from other member countries. Pero ICC doesn't have that. In fact, diyan sa sa uh, force ng Arm uh, armed force ng uh, UN, minsan mga Pilipino rin pinapadala sa sa Africa at saka sa sa Arab countries, sa as Asian countries. So, kasama rin po tayo dyan dahil member tayo ng UN. Pero, don't forget, pareho sa United Nations, meron rin mga member countries na 123 mga superpower countries in the world na member ng ICC. Kaya, the ICC can ask, can order these countries to arrest and turn over the person na hinahabol nila. Yung mga tao na uh, they tried and found, they, who were found guilty and uh, uh, arrest warrants uh, have been issued against them. So, duty bound yung mga member countries to arrest them. Kasama na po tayo because ang Pilipinas, because the crime happened nung hindi pa po tayo uh, umalis sa ICC. So, itong itong decision ni... Uh, ni putin is really a uh, a uh, big indication that uh, somebody as powerful as putin is not risking his freedom by attending this uh, this summit so all well, uh, because he is uh, facing imminent arrest hat tulad ng sinabi ko po hati hati yung mga officials doon pero ah uh, Pwede po, pwede po mangyari yung arrest na yun. At uh, yung, yung uh, presidente na po sinabi na itong South African country na uh, itong quote niya, I must highlight for the sake of transparency that South Africa has obvious problems with executing a request to arrest and surrender President Putin. So, uh, parang sinasabi niya, may problema kami kasi if one, duty bound kami to arrest him. Pangalawa, sinabi rin daw ni Putin na any attempt to arrest him would be, would be like a declaration of war, would be, would be an action that can be interpreted as an interpret as an as a declaration of war. So, kung maghahati-hati pa sila, hindi pa talaga hindi pa talaga sila sure kung arestuhin ba nila. Although there are other There are 33 member countries dyan sa Africa. So because of the other countries dyan sa Africa, nag na lang, nag-play safe na lang si Putin not to attend the summit. Although kailangan niya talaga itong mga bansa, kailangan niya talaga uh, kunin yung suporta nitong mga bansa nito uh, to fight uh, to help him uh, in his fight dyan sa losing losing war dyan sa Ukraine na sinasuporta ng na mga NATO countries ng na mga UN countries kasama ng Amerika pati uh, other European countries so you know kahit fighting for survival na si Putin pero he's not also risking his freedom so the, uh, the reason we are blogging about this is to show you how powerful is ICC not by itself wala siyang army pareho ng United Nations pero meron siyang mga bansa that are, that are uh, duty bound that are obligated to implement the order of the ICC and there lies its power. Kasama na po it can call on the help of the inter international police organization or the Interpol. So yun lang po that is just uh, to give you an idea how dangerous yung situation po ni, ni former president Rodrigo Roa Duterte ni uh, Vice President Sara Duterte, ni Bato at saka ni Bongo. And that is why no less than Justice Secretary Remulla already warned them against sa uh, going to these countries na active members ng ICC. So tututukan po natin itong issue na ito, especially as it relates to foreign foreign developments and foreign uh, uh situation na na meron rin relasyon dito sa nangyayari sa atin. Including ito na nga kaso ni President Rodrigo Roa Duterte et al. Diyan sa ICC. So please share this to friends and relatives who are following up this issue. And please don't forget to subscribe to the Blogcaster Armandine YouTube channel. And tell your friends to do the same. Thank you for watching and see you in my next vlog.